Tukan naman po ng Land Transportation Office or LTO Region 1, katuwang po ang Department of Transportation or DOTR, ang kalagayan po sa mga kakalsadahan ngayong holiday season. Nauna nang nagkaroon ng pagpupulong ang mga concerned agencies bilang paghahanda ng ahensya alinsunod sa kampanyang Biyaheng Ayos 2024 Pasko. Binigyang diin sa talakayan ang pagbibigay ng pagkakaroon ng kamalayan kaugnay sa mga kinakailangang hakbangin upang matiyak ang kaligtasan sa mga kakalsadahan. Iginiit naman po sa publiko ang nararapat na pagtalima sa land transportation laws, rules and regulations. Isa pa sa antabayanan ay ang monitoring ng compliance ng mga public utility vehicles or PUVs, pribadong mga sasakyan at road safety standards. Tiniyak din ang pamamahala sa magiging daloy ng trapiko at mahigpit na pagpapatupad ng traffic laws ukol sa overloading, driver fatigue at iba pang mga posibleng pagmulan ng kaguluhan sa kakalsadahan. Siniguro naman ng LTO Region 1 na kaisang tanggapan upang mapanatili ang kaligtasan ng mga pasahero at makapagdaos ng mapayapang Kapaskuhan. IFM News. IFM News. IFM News.